Hi friends, mga nanay, mga ate sa mga mahilig magluto, gagawa tayo ngayon ng Skinless Sweet Longganisa. So sasabihin ko ang recipe at syempre magbibigay ako ng konting tips sa inyo. So kung ready na kayo, keep on watching! Panoorin niyo muna ang procedure at mamaya makikita niyo ang full list ng ingredients at ang measurement pagkatapos natin paghalu-haluin. Tip lang din pala para sa ating pork. Mas masarap kung lalagyan nyo ito ng konting pork belly or ng fat dahil mas nakakapagbigay ito ng flavor at mas magiging juicy ang ating longganisa. Ngayon tapos na tayo sa ating procedure. Ito na ang ating list ng ingredients para madali nyong maisulat. 500 grams of ground pork, 8 to 10 cloves of garlic, depende kung gaano nyo kadami gusto. Half cup of brown sugar, 1 teaspoon of paprika, 2 teaspoon of salt, 1 teaspoon or 2 teaspoon of pepper, depende kung gaano nyo kaanghang gusto. 2 tablespoon of soy sauce, 1 tablespoon of vinegar, 2 tablespoon of cornstarch, at optional ang ating food color. After natin haluin ang mixture, ilagay lang natin sa cling wrap. Dito, magbibigay ako ng tip kung paano maganda ibalot ang ating longganisa para maging maganda ang outcome. Dito, makikita nyo na niroll ko siya ng tuloy-tuloy at sinil ko yung dalawang kilid. So, maganda yung kakalabasan yan. Para siyang solid na may hangin sa loob. Dito, may kita nyo naman yung difference. Ito naman, kung mapapansin nyo, hindi tuloy-tuloy yung pag-roll ko at kinuha ko yung sa kabilang side ng cling wrap.
So ngayon na sinusubukan ko siyang isil yung magkabilang dulo, hindi ganun kaganda yung shape niya at parang hindi siya ganun ka-firm. Kasi parang walang hangin sa loob. So hindi sumusunod sa gusto niyong shape. So, tip ko lang naman to based doon sa observation ko. So, tingnan nyo na lang din dito kung ano yung outcome ng mga binabalot natin. Kung plano nyong ibenta or gawing pang negosyo, pwede kayong gumamit ng weighing scale or ng timbangan para pare-pareho ng dami ang inyong longganisa. Pero dahil personal consumption lang naman namin to, hindi na akong gumamit nun. And friends, remind ko lang din kayo na huwag kalimutan mag-subscribe sa Kusina Chabihan sa YouTube and turn on na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong recipe and updates. Napansin nyo ba yung difference? Ayan yung ginawa natin na pangalawang example. So kung mapapansin nyo, siya lang yung naiiba sa lahat. Ilagay lang natin ang ating finished product sa ating container or sa ziplock kung plano nyong ibenta. Nakasanayan ko lang na ilagay sa ziplock para hindi siya sayang sa space sa ating fridge. Kapag okay na, make sure na i-store natin to sa freezer para hindi madaling masira. Ngayon, pwede na natin silang iluto. Dahil tinago ko to sa freezer overnight, medyo frozen sila, kaya nilagay ko muna sa tubig. Pero kung medyo na-defrost nyo na rin naman yung longganisa, pwede nyo na rin i-fry to sa mantika agad. And friends, kung mapapansin nyo, hindi to kasing pula ng mga processed na longganisa na nabibili natin sa mga grocery stores. Pero kung gusto nyo naman, pwede rin kayo magdagdag at optional lang naman ang ating food coloring. Ayan, ready na ang ating skinless sweet longganisa. Perfect din to pag may kasamang itlog na maalat, kamatis at syempre kape. So kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube, like and share and comment na rin kayo
Turn on the notification bell para updated sa lahat ng ating bagong videos. Thank you so much, friends. Bye!